Check up muna natin si Merida. Tabingi yung ano niya, cambio, yung kadena. Makasentro. Papadoktor muna natin. Pa-repair natin siya. Kasi hindi siya, mahirap siyang ship. Buti may nag-ship. Nag-ayos dito. Si Manong. Yan, pinapaayos natin si Merida. Kasi ano siya mahirap i-ship Hindi naka-timing. So, pinapatono ko siya. Inaayos siya ngayon. Mahirap video man nyo. Ayun, okay na. Thank you. Yan o, medyo marang tabili yung gulong na gamit niya. Basta kalsada lang siya. Ito na lang, may nagre-repair dito. Sa kanya na. Dito tayo sa may Geyang. Tayo malapit sa ilalim ng tulay. Si Manong.